Hello, good morning. Mag-vlog tayo. Magbigay tayo ng multivitamins sa mga biik after 7 days. Ilinlin i-save yung backyard farm. Pahigitan lang natin yung tradisyon na ginagamit, may ginagawa sa backyard lang kasi wala naman available na bakuna. Bali, ginagawa lang naman ng paraan para lumakas ang resistensya ng mga baboy by steps in giving iron 3 days and 7 days multivitamins for the piglets. Ano lang yung ilang? Ano? Bukuin ano? Siguro after 1 week, pwede kang kapatid na. Tayo sa nagkakain. Yan na po ang mga biik ni Linlin Eusebio. After siyang ma-iron, ngayon nagbigay naman kami ng multivitamins. Backyard farm din po siya sa Barangay Uga.